Magtatanim sana kami ng palay. Kaso wala nang tubig. Hirap kasi dito pag walang ulan. Kita nyo dyan, madre, walang tubig, magang maga. Pag wala nang ulan, wala na. Hindi ka na makakapagtanim. So kailangan talaga na hintayin mo talaga yung ulan bago ka makapagtanim ng palay dito. Hirap. Punta tayo sa baba. Kailangan talagang water pump yung gagamitin mo para para makapagtanim ka. Bahay ng tito ko, kapatid niya yan. Kuliglig ko na. Ikat ano maraupan. Rarapan ka na ni Manong Willie ko na. Ha? Dumagam no pagalante bunubod ko na mga dyan. Tinagdante kuliglig ko na niya. Rarapan ni Manong Willie ko na niya. Yan mga dre. Tapos na kami nagtanim. Yan sila mga dre. Nagbubunot sila ng palay. Yun videoin natin. Yan. Hindi na alam na binibideo ko sila. Siksik ka. Ayan. Ne, kadupay may sa di anting agsiksikan. Tano kuliglig ba naraupan tan? Ah. Paano nga? Manaw mo tan. Manaw ay. Na. Jai? Naglastaw. Ang kubay-bayadan di utang ko kanya. Ang kubay-bayadan di utang ko kanya maun.
Ako may bayada na. Uy. Kung nadala ang diya, tanong ti pasaragan da. Siguro nanti sumsumrok ijay. Darata ti Kerkerman. Adi hindi mo ano ning babane di bura anda dai kikerker ngay naramid ko. Wala yung mang kuan babata pa ita ko. Kung amo no tumapugan ako. Pwede na mo garamay. Ay amo na nindon na kat mo magarabi dira. Arab ka maestro. Nagbabrahan. Okay, ayam. Sana no abing gana kay alas 3 pay ano kan pumunta kagatin gana kay alas 3. Paod na maki ayam. Kamu nga kuliglig. Kabalin to pa may turong ka oh. Makabalin to pa may turong ka oh. Din terate anak nanan sigurado kung ko naman din. Ay kalinig chat na talaga no. Tumag no. Partek mo no, partek ko lang dito ko na magamit. Dapat emperador tang sobrang di ko na. Dapat emperador tang sobrang di ko. Sadya ka mo di nalabla di ko na magamit. Pero nasa tayong pinaglan. Yun mga dre.
Pauwi na ako. Na kaming nagtanim ng palay. Yan. Akyat tayo ulit sa bundok. Hirap umakyat. Yan, medyo malayo pa tayo. Doon pa sa taas-taas. Kapagod. Oops. Ito na yung ginawa ko kahapon eh. Yan o. Hanggang dun. Yan. Mas okay na siyang daanan. Kaya lang mahirap umakyat. Nakakapagod. Ayan. Hanggang dito lang yung natapos ko.